gagawa nga pala tayo ng milk slime. So, yung kailangan mo lang Tupperware tsaka spoon. So, yung Tupperware ko, mas maraming glitters kasi yung glitters ko, natapon yung glitters ko. At tsaka, kailangan mo din ng HBW glue or kahit anong glue na kailangan nyo. Gagawa tayo ngayon ng milk slime. Kaya, inultimate ko pa. So, tara, let's go! Start! So, yan. So, pati din yung glue may maraming glitters. Pero, okay lang yan. Tsaka yan, yung ating, yung ating glue. Yung ating glue. May glue na. So, basta may mga glitters na. So, yan. Okay lang yan. Kasi di naman siya masyadong makikita nyo. Tsaka, activator na. Papasalamat ako kay mama dahil sinusuportahan niya ako dito. And then, inayos na niyo yung ring light kasi nakapag-backcam na tayo. I'm happy. So, yan. Yan yung milk slime natin. Mix lang natin sila. Ayan. Yan yung kalabasan. So nga pala guys, pasensya na kung maingay. Bahala na. Kasi ang ingay talaga nila dyan. Kasi naglilinis kasi sila. Pasensya na. Dahil yung iba kasi ayaw nila ng noisy. So, mix lang natin din sila. So, nga pala guys, sana di nyo makakalimutan yung pag-wash ng hands nyo. Para clean pa rin yung slime ninyo pag kayo lang ang gumamit. Pag gagamit din kayo, no? Kailangan clear din yung nyo, hands nyo. Kasi, baka pag ginamit nyo, ganun, tapos may germs pa. So, yan. Ayan na. Bubuo din yan. Ayan, bumuo na. Pag ganito na siya, guys, over-activate na yan. Pero ito over na activate na kasi dumikit na talaga siya sa spoon. So, kakamayin ko na siya. Ayan yung slime natin. Kakamayin ko na siya, guys. So, ayan. Out ko lang muna itong natin. Ayan. Oh my God. Ayaw kasi lalagyan natin. Ingay nyo, mama. Pero okay lang. Kasi, ayan na. Nakita nyo ba yung nagawa natin, guys? Sticky niya. So guys, yung oras nga pala guys, it's 9:07. So, parang hindi pa siya kasi dumidikit pa din siya guys. So, wait lang. So, ayan guys. Ang niya, ang white. Kanina guys, di siya dikit. Dikit siya ng dikit sa kamay ko.
and then kasi malakas din yung TV. And then di ko po pwedeng pahinaan. Ano natin siya? So, yung activator natin. Yung ating check natin, may ano na, slime. So, mahina lang boses ko kasi gabi na may natutulog na ano. So, madami lang guys. Madami pa yung ano natin activator. Set na po yung slime natin. So, lagay ko lang siya sa Tupperware natin. Ito po yung next slime natin. So, kailangan po natin ng white glue. Kaya, syempre, pag may mga ibang slime, ganun, gagawa tayo. So, itatago lang natin sila sa ating maliit na Tupperware. So, pasensya na talaga kahit gabi ang ingay dahil may nagiinuman dito. Kapit-bahay lang. Tsaka ngayon na din ako nakapag-video ng next slime kasi gusto ko talagang malaman nyo na maganda gumawa ng slime. So, yeah. Ayan na po. Pati din yung Tupperware, may mga glitters din. Galit na akong char. So, ano nangyari dito? So, ito na. Gusto ko siyang laro-laroin pero wag kasi matutulog na tayo. So nga, ang dali ng oras 9:14 na pala. Yung next slime natin may glitter color blue. Ano to, girl? So, yan. Ang dami pang slime sa kamay ko. So, ulit lang. Tsaka nga pala guys, itong Tupperware na to, hindi to galing sa Jollibee guys. And then, wala po itong takap. So, nakita ko po yung takap na ito galing sa Jollibee. Hindi ko, kinuha ko na rin siya. So, yan. So, ang cute na talaga pag white, Sa susunod, bibila na tayo ni mama ng, microphone. Para para mas malala nyo akong makikinggan. So, yeah, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa video nito. Please subscribe, like, share, and click the bell para updated ka sa all video ko. Thank you. Love you.